yung opinion ko naman kay Ate Christine Dacera, kailan muna kasi, dapat mag-isip ka muna kung sasama ka doon. Kahit mga bakla po, mga may-ari pa din po yun, may mga lalaki, ay mga lalaki pa bakla din po. Bakla tayo yan. Kasi yun bakla. Yes. Hello mga baklang to! Welcome to my YouTube channel! So for today's vlog, magbibigay lang po kami ng pangit na opinion sa inyong lahat about lang sa amin sa mga kabaklaan. So may i-guess po ako. So, yung vlog namin ngayon, magbibigay kami ng opinion about kay Ate Christine tsaka kay Jonel. Si Jonel lang naman is yung pulis na walang awang pumatis sa dalawang mag-inay. Yung opinion lang namin, lang sa amin lang to. Huwag kayo makalam, nag-share lang kami. So guys, eto, may kasama akong isa, ang aking friend na rin na isa din sa mga kalong babae. J-Log, lumabas ka na dyan sa akin. Hi! Ang pang-intro mo doon. Ayoko na. J-Log, lumabas ka na dyan sa lungga mo. Hello po. Hello, baklang to. Kamusta po kayo dyan? Pain na po siya ng rejuvenating cream. Yes. So, ayun na nga po. Yung opinion po namin ngayon about what's nangyari kay Christine Dacera at saka doon sa mag-ina. So opinion lang po namin yun ha. Sa aming mga bakla. Yes. So, bisan na namin. So, ang sa akin yung pinili ko si Jonel Nuezca, yung police na pumatay sa dalawang mag-ina, si Frank at si Mama Sonia Gregorio. Yung hearing kasi ni Jonel Nuezca, nagayon siya ng not guilty daw siya. So, ang pangit naman kasi yung tipong pumatay ka ng dalawang ina, tapos not guilty ka pa sa estado mong gano'n. Oo, ang pangit naman kasi ng gano'n yung tipong sana naman makulong ka na habang buhay kasi dalawang buhay yung pinatay mo. Syempre dapat, isa ka na rin dapat. So, dapat kailangan na natin ibalik yung death penalty para sa'yo. Sa'yo lang, be. For me naman, si ate... ano na yun? Christine. Barbie. Kakat kasi atin. So, yun naman. Sa akin naman, si Ate Christine Dacera. Yung opinion ko naman kay Ate Christine Dacera, kailan muna kasi, dapat mag-isip ka muna kung sasama ka doon. Kahit mga bakla po, mga may-ari pa din po yun. May mga lalaki, ay mga lalaki pa din po. Bakla tayo kasi yun, bakla. Yes. Kailangan protection yung sa atin. Kami pa din po yun, parang ganun yun. Tapos kailangan syempre overprotective ka rin po sa self mo. Oh my God! Kailangan mag-isip ka muna kung ano yung magiging kalagayan mo nung umiinom ka. Tapos, so, syempre pag uminom naman tayo, di ba, hindi naman kailangan isa ulo yung alak. Kailangan, nandito lang. No! God, please, no! No! Kailangan syempre. Kailangan ilagay sa tiyan, sa ulo. Huwag sa ulo kasi sa mga lasinggero dyan. Totoo yun. Pero yung mga bakla naman kasi, wala din naman silang kasalanan. Yeah, wala naman silang kasalanan actually. Nakita naman ata sa autopsy na walang rape na naganap. Siguro, totoo nga yung sasabi nila na aneurysm talaga yung kinamatay talaga ni Ate Christine. Yeah. Tsaka ang comment doon ng isang bakla, hindi naman daw totally talaga na inalikan siya. Parang good New Year kiss lang daw yun. So parang dare. Yeah, parang dare lang yun. Tapos then siguro na sobrahan lang yun sa pagkikissing scene nila. Maging pero wild naman si Ate Girl. Yes, yun yun. Syempre siguro masyadong nalasing si Ate Girl kaya ayun. Yun yung nangyari. Pero saka, wala namang issue siguro yung dapat ganung eksena. Tsaka sa mga nababash sa mga LGBT. Tsaka against din ako sa sinabi ng pulis na kapag ano, kapag nakalasing yung bakla magiging lalaki, ano, basta gano'n magiging lalaki. Parang hindi naman gano'n. Parang pag naglasing pa nga kami, nagiging wild pa nga kami sa mga lalaki. Yes, tunay yun. Yeah, boy. At sa babae titira, ayaw nga namin ng petsa eh. Ang bawaw ng petsa eh. Tapos kailangan pa, may interest pa kami dyan. No. Siguro kung ikaw, no. So, ayun na nga, siguro alam naman siguro nung bakla, yung gagawin niya eksenang gano'n. Kasi syempre, magkakaibigan lang naman sila doon. Wala naman... Tsaka ang tagal-tagal lang magkakaibigan, gagawin pa nila sa ano kayo. Kaya ano, yun lang ako naniniwala sa mga sabi-sabi na mga bakla. Tapos ang daming nababash niya sa amin. Akala niya mga perfecto kayo. Perfect na sobra. Kayo. Sobra. Akala namin this 2021 is yung pagiging LGBTQ member magiging, namin. Okay na. Yung pala, parang medyo umano tuloy. Parang umangat-angat. Parang umangat-angat yung level ng pambabash sa amin. Oh yes, ay, more bashers. Oh, ay na mga baklang ko, natapos na yung tangat namin opinion. Sabi ko sa inyo, pangat yun eh. Oh, I won't let you go. Ito lang naman sabihin sa amin, sa lahat ng babash namin sa, ano, sa bilang LGBT, sana naman huwag kayo maging against sa amin. Kasi kung kayo naman nasa sitwasyon namin, maiintindihan nyo kami. Kahit na masyado kaming kakaiba sa inyo, sobra kasi uniqueness ngayong meron sa amin. Yun nga, ang need lang naman namin mga LGBTQ, respect, yun na lang ang ano namin. Yes, respect. Kung nara-respect nyo kami, respect din namin kayo. Hindi naman kami yung siguro na, yung nakikita nyo gay, na nakikita nyo na malandi. Ibahin nyo kami sa kanila. Ganun. Malandi ka naman talaga, bakla. Yes. Malandi ka naman talaga. So, ayun na nga. Pero hindi tayo po. So, ayun na nga, may rest at peace, Ate Christine. Yes, may rest at sana hindi ka na makalabas dyan, Jonel, sa kulungan mo. Yan. Sana nandiyan ka na habang buhay. Kasi, yes, kasi baka marami ka pang taong madali. Yan. So, guys, hello, mga baklang to, mag-out na kami. Bye-bye! Thank you for watching!